my channel. Last time, nag-discuss tayo ng short information about sa German language. Sa mga hindi pa nakakanood, ito yung video yon. Ngayon naman, naisipan kong mag-compile ng ilang mga basic phrases na makakatulong sa pang-araw-araw, especially sa mga beginners. Naisipan ko na i-compile yung mga basic phrases or sentences kasi mas effective to tsaka mas madaling alalahanin kesa sa mga single words lang. Mas makaka-communicate kayo kung yung mismong mga sentences or phrases na yung gagamitin niyo instead na yung mga words lang tapos saka nyo pa lang siya pagtatagpi-tagpiin. Sinamahan ko na rin pala ito ng English tsaka Filipino translation para just in case na meron mga ibang mga gustong matuto ng language natin ay mas madali nilang maintindihan. So ready na ba kayo? So let's get started. Hello. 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 Guten Morgen. Good morning. Magandang umaga po. Guten Tag. Good day. Good afternoon. Magandang araw po. Magandang tanghali po. Guten Abend. Good evening. Magandang gabi po. Wie heißen Sie? Wie heißt du? Wie ist Ihr Name? Wie ist dein Name? What is your name? Ano pong pangalan nila? Anong pangalan mo? Ich heiße Hershey. Mein Name ist Hershey. My name is Hershey. Ang pangalan ko po ay Hershey. Wie geht es Ihnen? Wie geht es dir? Wie geht's? How are you? Kumusta na po sila? Kumusta ka na? Mir geht es gut. I'm fine. Mabuti naman po. Wo wohnen Sie? Wo wohnst du? Where do you live? San po sila nakatira? San ka nakatira? Ich wohne in Manila. I live in Manila. Ako po ay nakatira sa Maynila. Nakatira ako sa Maynila. Woher kommen Sie? Woher kommst du? Where did you come from? Tagasan po sila? Tagasan ka? Ich komme aus den Philippinen. I came from Philippines. Taga-Pilipinas po ako. Sprechen Sie Deutsch? Sprichst du Deutsch? Do you speak German? Nakakapagsalita po ba sila ng Aleman? Nakakapagsalita ka ba ng Aleman? Ja, ich spreche Deutsch. Yes, I speak German. Opo, nakakapagsalita ako ng Aleman. Nein, ich spreche kein Deutsch. No, I don't speak German. Hindi po ako nakakapagsalita ng Aleman. Ich kann das nicht verstehen. I can't understand it. Hindi ko po maunawaan. Hindi ko po maintindihan. Es tut mir leid. Please pardon me. Pasensya na po. Paumanhin po. Entschuldigung. Sorry. Patawad po.
Bitte. Excuse me. Please. Mawalang galang po. Pakiusap po. Danke schön. Thank you. Salamat po. Gern geschehen. You're welcome. Walang anuman. Auf Wiedersehen. Tschüss. Goodbye. See you. Paalam. Bis zum nächsten Mal. Till next time. Hanggang sa muli. So I hope nakatulong sa inyo tong video to. Marami pa tayong i-upload ng mga lessons next time, so stay tuned for the next videos. Thank you so much and have a great day.